Ayan po, pinalitan ko siya ng bola. At may kanto na. So yung pagkabit mo ng bola, kailangan yung may goma. Ayan po, yung may goma. Ito may bakal. Yung may goma po, nasa kaliwa lagi. Ako marami mag-comment yan. Oh, hindi yung ganyan pagkabit. Baliktad ka naman eh. Lahat po yan. Sabihin nyo ka po, maniwala ka dyan, hindi ganyan pagkabit niya, baliktad yan. Ito yung slide plate. Dito Ang lang. kailangan eh, patayo lahat yan. Hindi yan pahiga. Punas-punas konti. Yan. Ito yung boss drive. So ito tumutulak na bola. Ganyan. Ano ba? Soft Ito drinks? nakapatong yung Soft belt. drinks, Odoy? Yan. Ito eh, kailangan. Soft drinks, MP. Yung natanggal yung isang lock. Wala na puta. Slide. Tanggal. Magkano tong bola nito, Odoy? Mura lang yan. Isuot mo ito dito. Okay na. Sa lib. Ayusin mo. Mga Ako yung bulat, ano kasama libo. assistant. Yan. Ganyan Tapos po ang ipasok mo pagkabit dito. ah. Pasok Ganyan. mo dyan sa may mga kuntil-kuntil. Tapos, ang pagkabit, dahan-dahan. Ganyan. Ah, mali. Yan. Yan.